Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng nilagang baboy at meron tayong pritong galonggong at meron tayong extra sabaw at patis. Sausawan. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, mga na po. Tabi ko muna ng tubig ko para makita niyo yung kinakain. Ako yung sabaw. Ayan. Ito yung masarap na ulam kasi maulan. Yes, sabaw-sabaw. Break mo sabaw. Okay. Yan. Anong Dito tayo sa taba. Ay. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Tap. Saging. Gulay, eh. Okay. Oh, gulay. Sorry, Polo. Ang lambot. Parang ano sa bibig? Jelly Ace. May chichi, ah. Yan. Gusto ko tapat talaga. Sarap ng gulay. Para sa
Yaman. Galunggong. Mm-mm. Aman. Sarap. Ang galing kumain ng mais ni Pal, no? Mahit lang. Dati pa sigurong rabbit. Pabilisan na kumain. Ganun talaga. Pwede ka sumaling ano. Saan? Kung ano, sa Olympics meron ubusan na mais sa yan. Magaling siya. Makaka-medal ka. Gold medal. Ayun sa'yo. Kanya wala. Wala man ano sa kay Valerie. Naka. Pikit mata pa talaga. Ayan, tuloy-tuloy lang yung ano, yung kain. Talent ni Vivian yan. Matakaw talaga ako. Magluto na kayo Makapu TV. Saktong-sakto, tagulan na. No? Yan. Ay. Ako na yung gula niya. Kayo na yung baboy. Naman. Sarap.
Ayan. Ang sarap. Mag-shoutout po tayo mga foodiebies. Ayan. Shoutout po kay Neds Loriete from Santo Tomas, Batangas. Lani Caballero, and shoutout and happy birthday po sa kanyang ate na si Delia Fernandez sa August 19. Happy birthday po sa inyong dalawa, ma'am. And Rosemary Icotanim, shoutout daw po sa mga kabalenya sa Apalit Cortez family. Ayan, shoutout po. Lovely Mindanao at sa anak niya na si Lovely Mindanao at sa anak niya. Yan, lagi daw sila nanonood, tuwang-tuwa daw siya sa iyo. Hi, hello po! Nung nag-ano tayo, yung Samyang Challenge, tawa daw sila ng tao sa iyo. Johanna Goto from San Jose City, Nueva Ecija, and hello Sonia po. Aranas. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat, and God bless po. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni Bibi. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. And Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, shoutout po kaya kayo. Ingat ko po palagi. Siya pa, Baby Alison, Catherine Pugoy, at sa inana ko, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Ay, salamat. Mga foodiebies, agi sa na naman yung pamangan mo. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Love you.